river flows one direction, and fishes they follow the flow. But what if one tried to mention that there was much more to explore? Here I am, I have a plan, I'm living free, don't know where I'll land. Here I am, I have a plan, I'm living Hi everyone! Welcome back to another vlog! Ayan! Nandito lang po ako ngayon sa bedroom. Kagigising ko lang guys. What time is it? It's 10:57 PM. Hindi po AM. Kasi guys, late na kami nakatulog kanina. Di ba late? Iba kasi yung oras namin. Kasi nga, night shift ako galing. Tapos, si Mac din. Mas sanay na rin siya natutulog ng daytime kahit off. Ganun kami. Kahit off namin, parang mas sanay talaga kaming daytime na kami natutulog. Late kami nakatulog kanina, parang magwa 1 PM na. So, parang 1 AM na yun. Tapos, nagising lang ako kaninang paalis na si Mac papuntang work, ganyan. Pero nantok pa talaga ako. Hindi ko nga nabasa yung message ni Nessie na mahihiramin daw siyang tools. Sorry, Ness. Kakabangon ko lang, guys. Nagising lang ako kanina. Pag-check ko ng message ko, nireplyan ko siya. Tapos nakatulog ulit ako. Sorry kung dilaw yung ilaw. Hindi siguro kayo sanay na dilaw yung nakita yung parang tone ng mga videos ko. Because usually sa baba, puti yung mga ilaw namin. Pero upstairs ay yellow. Kasi I want the upstairs to be conducive for sleeping. Kasi ang yellow light, guys, mas nakaka-promote siya ng sleep than daylight. Kasi may blue light ang daylight. So, yun. Nga pala, sa mga papunta dito, most of the apartments are yellow light. Eh, sa Pilipinas, diba, sanay tayo ng fluorescent light. Baka gusto nyong palitan yung mga bumbilya nyo. If you will go to Walmart or any store na nagbebenta ng ilaw, huwag kayong bumili ng warm white. Kasi ang warm white will be just like this. Hindi siya ma-yellow, pero hindi rin siya puti. Kung gusto nyo talaga ng puting-puti na ilaw, you should get daylight. Ayan, daylight na bumbilya. Tingnan nyo yung description niya, dapat daylight. Tapos, may mga lumens din niya. Kung gusto nyo na mas maliwanag, hindi lang yung watts. Dapat tingnan nyo yung lumens niya. Dapat ang bilhin nyo na lumen is 800 and above lumen. Tapos, kahit 9 watts pa yan, kung 800 and above lumens, maliwanag na siya. Kaya na niya yung pang bedroom, ganun. Pero, hindi pa siya ganun kaliwanag na parang yung 40 watts na natin, na fluorescent light natin sa Pilipinas. So, for today's vlog pala, guys, nakalimutan kong sabihin sa inyo sa intro ko. Magpapack ako, mag-i-empake na ako para sa aking travel. This might be my last vlog before my travel. Hindi ko lang sure kasi bukas work na naman ako, guys. 3 days na work ako. Abangan nyo na lang. Mag-vlog ako for sure. Kasi pupunta ako ng Canada, guys. Ayan. May-visit ko yung family ko kasi ilang years na kami hindi nagkita-kita, 4 or 5 years. Hindi kasi kami nagkakatugma-tugma, guys. Noong 2020 dapat uwi yung mga kapatid ko. Pero hindi kami nagkita-kita dahil sa COVID. Hindi sila natuloy. Tapos nung umuwi silang lahat sa Pilipinas this year, wala naman ako. So, ako na lang yung pupunta doon. Unfortunately, ako lang yung magta-travel, guys, kasi si Mac, nagpaalam siya, tapos yung PTO niya, parang hindi pa siya pinayagan. Hindi na lang namin pinagpilitan kasi ayaw din niya na Tsaka sinisave namin yung mga PTO din namin. Hayaan mo na, sabi ko, next time na lang talaga na pupunta. thinking of every mistake, sick of the give and the take. Hey, so what is new? Just waiting in queue. You done on me what was done on you. It's hard to forget, but I get confused. So confused, but I'm trying to be strong, and yet I still lose. Oh no, I'll never ever get a chance to go back in time. Even if I did, I don't know if I like what I find. Feeling intervention coming from what must be divine.
forgive you. I'm sorry it took this long. Sometimes I wish you were there to show me you care. So many things I wanted to share. All of those times it didn't feel fair. The pressure it makes a diamond so rare. So rare, so rare. I'll never ever get a chance to go back in time. Even if I did, I don't know if I'd like what I find. Feeling intervention coming from what must be divine, divine, divine. I forgive you for the things that you're not sorry for. I forgive the way you always seem to ask for more. I forgive the days you walked away and left me cold. Hey guys, update time. It's already 12:46 a.m. and alam niyo, nagsisisi ako sa bag na to. Dapat ni-return ko na lang siya. Kasi I really plan to get a vacuum bag. Kasi alam ko na magdadala ko ng mga bulky stuff like the coat, mga jacket, ganyan. And yung nabunot ko pala sa shelf is this one. Hindi ko man lang binasa. I was expecting na para-parehas. May ganitong design pala siya, guys. So, wala siya yung, alam mo yung pagkaganunan mo, tapos i-vacuum mo lang siyang ganun. Wala siyang ganun. This one, you don't need vacuum. Parang ipapress mo lang siya, i-roll mo lang siya, and then the air will come out from this butas dito. But then, vinacuum ko na to. Ang ganda na kanina. Tapos, hindi pala siya masyadong nasara ata. Hindi ko alam, guys. Or kung may boot. Ayun, hanap ko na. Ayan, nag-fluffy na naman siya. Nandito yung mga coat. Yung mga coat ko itong mga to. Pero ito naman, guys, itong mga sweater ko, okay naman sila. Ganito pa rin naman sila. So, gagalingan ko na lang siguro talagang mag-seal. And then, isang problema ko is this one. This is the snow globe na bibigay ko kay Bebe. Yan, ito yung nakuha ko sa Hobby Lobby. Ayan. Ilalagay ko na lang. Babalutin ko siya ng shirt. Ilalagay ko siya dito sa may baonan para hindi siya yung mapipi. Kasi lalagay ko kasi ito sa check-in luggage ko. Ayan, nagkasya siya. Ayan. So, itong ibang t-shirt ko, guys, hindi kasi ako masyadong nagdala ng mga damit ko. Kasi, kung kailangan ko pa ng damit, di doon na ako bumili. Pero, wala naman kaming, I just wanna stay home. Or kung gagala man, may damit na, oh shoot, yung sapatos ko pa pala. But, anyway, itong mga damit ko na to, eto lang guys, 3 lang yung t-shirt na dala ko, tapos isang pantulog. Halos pantulog ko naman kasi yung mga sweater ko. Tapos, dadagdag ko pa to, itong, pag nalabahan. Maaga pa naman, 4 days pa before my flight. So, pwede pang malabahan, isisingit. Singit ko lang to sa mga pagitan ng mga gamit. Ilalagay pala ako guys ng ganito. This is dryer sheet. Ayan. Ilalagay ko lang dito sa luggage. Yung iba nilagay ko mismo sa loob na ng zip bag. Hindi ko kasi maalala na dapat nilagay ko na pala sila sa mga sinil ko na kanina. Pero yun. And then, I got here my boots. Pinag-isipan ko kung dadalhin ko ba to or hindi. Kasi, pupunta kaming Banff. Nakita ko sa weather nila, mag-snow na bukas. So, baka malamig na. And gusto ko, kapag namasyal naman ako, yung komportable naman ako, yung warm naman ako, hindi yung, tara na, uwi na tayo. Ayoko nang ganun. Kaya gusto, daling ko na lang to. Never ko pa to nagamit, guys. Binili ko pa to last year. Tingnan mo, may tag pa siya. So, lalagay ko na lang to sa hand carry ko kasi magaan naman para hindi siya masyadong bulky dito sa luggage ko. When you were younger, you didn't see things quite the same as you do now. But now you're older, you find that sometimes you wish you had stayed a clown, never ever knowing whether you're coming or going. And right now that sounds like Ray's idea. But hey, let's not get down about being
that pastry's oh so brown, never ever knowing whether you're coming or going. And right now that sounds like Ray's idea. Maybe you smoke too much and you drink too much, but as long as you can get back to home base, well, that's fine by me, and that's fine by everyone else. Never ever knowing whether you're coming or going. And right now that sounds like Ray's idea. Hey guys! So, time check, it's already 4:36 AM. Nakapag-empake na ako. Medyo. Tas yung mga skincare and makeup ko, medyo nakalagay na sila sa mga lalagyanan. So, para mas mabilis na lang siyang buhatin. Kasi gagamitin ko pa sila sa before my flight. Tapos yung isusuot ko sa flight ko is already prepared na rin. Maliligo muna ako. And then, matutulog na ulit. Kasi mamaya darating na yan si Mac. Para kahit magising ako ng mas maaga later, siguro, mga 4 or 3. At least, may mga magawa pa ako. Naka-prepare na rin yung baon ko. Yun yung ginawa kong salad kanina, guys. Babaunin ko yun for 2 to 3 days. Depende kung gusto ni Mac yung isang serving nun. Usually, kumakain naman kasi siya ng salad din. Tapos, yung hindi ko pala napakita kanina yung niluto ko na chicken with papaya. Nag-charge kasi yung battery kanina. Yun, chinek ko kung ano yung mga pwedeng food ni Mac while I'm away. May mga food na pala ako naluto dun sa freezer. Kaya, siya na bahala dun. Siya na lang bahala. Baka mamaya pagdating ko dito, hindi pa nabawasan. Iba na naman ang kakainin. But anyway guys, thank you so much. I hope you enjoyed watching this video. And sana may mga natutunan kayong tips on how to prepare yung pag-e-empake, ganyan. Uy, kung mga mapapunta rin dito during winter time, get something na vacuum bag para mas, hindi bulky yung inyong mga dala. Ayan. So, thank you so much everyone, and mag-proceed na po tayo ngayon sa shoutout for this video. Hey everyone, thank you so much at narating nyo naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout ako sa vlog na moving diaries, packing our stuff. Ayan, ito na yung start na mga moving diaries namin or dito ng pag-move namin dito sa bagong apartment. And shoutout kay Ibrahim Hailil, kay Roni Caberto, Rosemary Sumulong, and kay Yanix Opao Palermo. Grabe, hindi ko pa pala na-replyan halos ng mga to. And thank you so much everyone for supporting the vlog and for supporting us. Ayan, sa pag-share nyo na rin at pagko-comment nyo sa mga vlogs namin. It really means a lot kapag nagko-comment kayo. And it helps the algorithm na ma-share yung aming mga videos. Thank you so much everyone. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I will talk to you guys on my next one. Bye! I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs.